Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kape! Hindi na po, okay Narito na nga ang ating pakaabangan bukas sa abot kamay na pangarap. Tila mapapahamak sana itong si Zoe dito nga sa mga adik na kasalubong nito. Buti na lamang ay dumating nga itong si Aling Melba at tinulungan itong si Zoe at hinahampas itong mga lasing na sana gugulo dito kay Zoe. At dito naman nagpapasalamat itong si Zoe dito kay Aling Melba sa pagdigdas nga daw sa kanya. Dahil dito, inalok naman ni Aling Melba na sumama itong si Zoe dito nga sa kanyang bahay at malapit nga lang daw doon at hindi naman nag aatubili itong si Zoe na samahan itong si Aling Melba dahil no choice na nga, ni na nga siya dahil magluluba lubat na nga ang kanyang cellphone at kinakailangan daw niyang charge kaya sumama na lamang itong si Zoe dito nga sa bahay ni Aling Melba. At nang makapasok na nga sila dito sa bahay ni Aling Melba, ay dito naman na pinaupo itong si Zoe at kung ano-ano ang mga inaalok dito ni Aling Melba dito nga kay Zoe. At dito naman na sinabi ni Zoe na wag na daw mag-abala kahit hindi na daw magtimpla ng kape. At ang sagot naman ni Aling Melba na hindi nga daw pwede, kinakailangan na makainom daw itong si Zoe ng kape. At dito nga nag-charge itong si Zoe ng kanya kanyang cellphone. Ipinagtataka naman dito ni Annalina kung bakit hindi pa daw nakauwi itong si Zoe at nag-aalala na nga itong si Doc RJ at itong si Moira dito nga sa kanilang anak. At dito naman na sinubukan ni Annalina tawagan itong si Zoe at dito nga sinagot ni Zoe na nandun nga daw siya sa bahay ni Aling Melba at dito nga na nag-aalala ito. At dito na tila narinig ni uh, Analin na kinukuha ang cellphone ni Zoe ni Aling Melba at sinaktan nga ito. Dahil sa pagkakala na aalis nga itong si Zoe dahil nag-aalala nga daw ang kanyang ama. At dahil dito, uh, namalik mata itong si Aling Melba na inakala na itong si Zoe ay ang kanyang anak na nawala noon. Kaya nasaktan niya itong si Zoe at kinulong. Sa kabilang banda, tinanong naman ni uh, Analin itong kanyang lola Susan kung... Uh, may kilala nga siyang Aling Melba at alam nito ang bahay kaya agad naman na pinuntahan dito ni Annaline kung nasaan nga ang bahay na ito. At kinagulat dito ni Annaline ang mapagbuksan siya dito ni Aling Melba at pinapasok sa loob. At pati itong si Zoe ay nagulat na rin sa reaksyon nga dito ni Aling Melba na naroon na nga sa loob ng bahay itong si Annalyn at nanginig naman sa takot itong si Zoe at dito naman na sinabi ni Aling Melba na wala ni isa sa kanila ang makakalabas daw doon dahil sa pag-aasam nga ni Aling Melba na makasama itong kanyang anak na pati itong si Annalyn at itong si Zoe ay mapapahamak naman sa ginawa dito ni Aling Melba dahil may sayad pala ito sa pag-iisip at hindi uh, nagiging maganda hanggang sa pinuntahan ni RJ itong bahay bahay ni Lynette at tinanong kung nandyan ba itong si Zoe at itong si Annalyn kung may alam ba daw sila kung nasaan ito. At dito naman na sinabi ni Lynette kay RJ na mapangga ngayon ay wala pa rin ba itong si Zoe. Kaya nang tiningnan nga ni Chang Susan sa kwarto itong si Annalyn, ay dito naman nagulat ang matanda nang makita niya na wala, daw, wala din daw doon itong si Annalyn. At nalaman ngayon ni Aling Susan na baka pinuntahan itong si Aling Malba na hindi nga maganda ang katinuan sa pag-iisip nito kaya nag-aalala naman ang mga ito at kinakailangan na mapuntahan agad nila itong si Annalyn at Zoe at iligtas dahil hindi nga maganda ang pag-iisip ngayon ni Aling Melba. Kaya malalagay na naman sa alanganin itong sina Zoe at Annalyn dahil din sa katigasan ng ulo ni Zoe na nagpumilit na umalis at dito nga sumama siya dito kay Aling Melba. Yan po ang aking karagdagan latest update today at maraming maraming pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking munting channel at huwag niyo po sanang kalimutan i-like ang video na ito na kung ikaw ay naniniwala na makakaligtas itong si Annalyn at Zoe. Yan lang po at maraming